Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Mahigit 1.5 billion pesos ang iniwang pondo ni dating Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lezatin Jr. matapos ang kanyang huling araw sa pwesto noong June 30, 2025. Ito ay base sa pinakahuling ulat ng Commission on Audit o COA. Sa Statement of Financial Position ng COA, lumalabas na umabot sa 1.53 billion pesos ang cash and cash equivalents ng lungsod, na bahagi ng kabuuang 1.72 billion pesos current assets. Samantala, nasa 9.36 billion pesos naman ang halaga ng non-current assets tulad ng property, plant at equipment, dahilan upang umabot sa 11.08 billion pesos ang total assets ng lungsod. Dinagdaan ni City Auditor Amelita Inovero ang opisyal na financial report na nagsilbing dokumento ng lungsod bago ang transisyon ng bagong administrasyon. Si Congressman Pogi ang kasulukuyang kinatawan ng 1st District of Pampanga. Abangan ang iba pang mga balita at updates mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.